Testing natin kung yung sabit niya. Yan, sobrang lakas. Yung mga ganyang ampere. Ang magandang araw mga ka-DIY naman. Pansamantala natin kalimutan ang pagre-repair. Ito. May bago tayong DIY project. May nagpagawa ng battery charger. 12 volts, heavy duty. May dala yung yung may-ari ito, may dalang microwave transformer. Siya na may dala nito. Pali ito yung ito yung gagawin natin ito yung gagawin natin 220 volts. Tapos ito kakati natin. Yung 220 volts microwave transformer ito eh. Yan. Kakati natin to, yung high winding, itira natin to. Pause na muna natin. Kakati natin ito. Ito mga ka-DIY, nakat na natin. Tanggal na natin. Hindi na natatanggalin itong dito, division dito. Yung dalawa. Yung nakat na natin siya oh. Yan. Ito yung gagawin natin 220 volts. Yan, 220 volts niya. Ito mga ka-DIY eh. Naka 8 turns pa lang ako. Sinukat ko yung voltahe. 6.2 pa lang yung voltahe niya. Tatapusin natin itong 5 meters kung kung ilan kakalabasan. So, ito mga ka-DIY. Ito na yung ating AC output ng ni-rewind natin na microwave transformer into 12 volts AC. Ito. Check natin. Ayan yung out nya, 12 volts, 12.3 AC. Pag dumaan niya ng capacitor, tataas pa yan hanggang 15. Pero pwede yung pangkarga sa battery talaga. Fast charger na yun kung umabot ng 15, kung 16 mas maganda para mas fast charger. Pero kasi mga tao na ang gusto fast charger, yung iba naman, ibang nagpapagawa sa akin is ang gusto yung kahit matagal mag-charge basta tama lang daw ang pag-charge. Pero mas gusto ng ibang tao talaga yung kumukulo ang battery. Kung indicator nila na full charge, pag yun daw hindi pag di daw yung kumulo, ibig sabihin kulang daw ang karga. Yan. 12 volts AC yung out ng ating rewind na microwave transformer. Yan, nakasaksak na siya Yan. Salpak natin itong ginawa nating bridge diode na 6 ampere per piece. Tapos ang kinabit kong capacitor is yung pang amplifier. Dumi talaga ng mga daliri pag halimbawa ganito ginagawa. Yan siya ng mga ka-DIY. Yan. Yung connection natin. Ilalapat natin yan dito sa baba. Ito na mga ka-DIY. Nakikabit ko na yung kanyang yung bridge diode with capacitor. Yan, ito yung AC AC out na 12 volts. Diretso sa bridge diode na input ng AC. Ito yung kanyang capacitor, ito yung kanyang DC out. Rekta doon sa kanyang ground. Ito yung ground, galing dito sa ground. Yan. Rekta na rito yung ground. Tapos ito yung kanyang positive line. Ito diretso dito. Ito na. Rekta na siya. Narakahan ko nilagyan ko ng kulay pula. Ito kanyang ground, di ko na nilagyan para nilagyan ko ng switch. Yung switch niya, ito. Yung isang linya ng 220 volts. Yung isang linya ng 220 volts is kinat ko yung AC niya. Yung isa nakadirekta sa live. Yung isa cut punta sa switch.
Ang kabuuan nga pala nitong kanyang windings, itong windings ng 12 volts is 16 turns. 12.6 yung labas. 12.6, 12.3 yan. Ano yan. Depende sa out ng Canorico or Meralco. Lalakas pa ito depende sa out ng Canorico or Meralco. Yan. Sukatin na natin yung kanyang out. Yan. Yung kanyang out. Tahimik lang siya mga katik. Yan, nakauna yan. Tahimik lang yung ating charger. Nakauna yan ha. Check natin yung kanyang out. DC out. So, wait lang guys. Nalobat yung ating yung DC out. Yan, 15.69. Tama-tama lang yung pang-charge ng mga battery ng sasakyan, ng motor, ng 4 wheels. Saktong-sakto yan kasi yung ating charger is heavy duty. Gawa sa microwave transformer, kahit pang malakihan pwede ito. Tapos yung ating ginamit pang windings is pang linya ng kuryente. Number 14 nga ang laman nito, nitong wire na to. Yan. Yan mga ka-DIY, yung sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, please like and subscribe. Bahit na rin yung notification bell dyan sa baba para ma-notify ka sa aking mga bagong DIY na parating o repair na parating. Maraming salamat mga ka-DIY at mga katik. Naka-on pa rin siya mga katik. Testing natin yung kanyang Testing natin yung kanyang Ito hindi to recommended yung gagawin ko ha. Huwag niyong gagayahin. Nakakasira to lalo na yung sa fuse kung may fuse ng Kasi ang fuse ko na lang ito yung kanyang yung kanyang switch. Testing natin ko yung sabit niya. Yan, sobrang lakas. Yung mga ganyang ampere, sobrang lakas niya mga katik. Siguro mga 2 to 3 hours full charge ang battery ng sasakyan dito. Lalo na pag yung motor. Kasi yung nagpagawa sa akin ito is ang kailangan, ang gusto niya yung kumukulo ang battery. Kaya ginawa ko siyang 15 volts. Kita nyo naman solid na solid ang pagkadali. Medyo madumi nga lang at yung ating ginamit na kabitan nito is madumi. Yan. Hindi ko na siya lagyan ng pang discharge para nagre-react din siya sa battery. Pero unti-unti naman siya magdi-discharge. Yan, pahina siya ng pahina. Yan mga katik, mga ka-DIY. Maraming salamat mga ka-DIY. So ulitin, subscribe na po yung mga hindi pa nakaka-subscribe. Maraming salamat.